patuloy na naghihirang ng mga propeta at mga ngalan upang ipagsalibay ang kanyang salita at aral na magbibigay sa atin kung saan ang pagsusunod natin sa ating buhay. At napakabuti rin ng ating Panginoon dahil mula noon hanggang ngayon, siya po ay naghihirang ng hari, mga leader ng bansa, probinsya at bayan upang ang kanyang mga batas ay patupad na magbibigay ng magandang buhay sa kanyang mga anak, payapa at marangal bilang isang mabuting Pilipino. Kaya sa kabutihan ng ating Panginoong Hesus, marapat lamang po na pinakamataas na papuri at pasasalamat ay bigyan natin sa Kanya sa pamamagitan ng masagalang